Mga kapuso, mga ka-good vibes nga music, ingon man inspiring story ang hatod namo sa inyo this Tuesday morning, kauban ang bandang Fab Jazz, gikan Tagum City, Davao del Norte. It's a great morning, Fab Jazz members, ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta mo? Ug unang-una, kindly introduce yourselves ug unsa man inyong role sa banda. Ako si Alfredo Capular, founders ng Fab Jazz, and I'm playing the nylon guitar. May buntag, ako dahil si Don, trumpeter sa Fab Jazz. May buntag, ako si Puno Sol, specialista sa Fab Jazz. Hello, mayong buntag. Ako rin si Kindred Alfred, ang vocalista sa Fab Jazz. Hello, mayong buntag. Ako dahil si JC Benviay, vocalist po sa Fab Jazz. Good morning. Ako si Edwin Alconera. I play the keys. Good morning. Ako rin si Josel Lipenes, gitarista sa Fab Jazz. May buntag. Ako ay si Junix Asiguche. Ako ang bahista sa grupo. May buntag. Ako ay si Jingo Rosales, percussionist. Good morning, GMA 7 Davao. Ako na pala si Arnold Benviay, ang drummer ng Fab Jazz. Good morning, si Valing Grace Nabilia, isa po ka vocalist. Maayong buntag, ako dahil si Lyra Bunco, vocals. Maayong buntag, ako si Jessica Therese Roa, vocals. Ubay-ubay pagiday mo, no? Pero unang-una, interesado ko makahibalo kung paunsa ba nagsugod nga nabuo kini inyong bandang Fab Jazz. Ang Fab Jazz, duha ni siya ka-generation. Ang first is, that was 2008-2010 sa Tagum City. Sa karon nga pandemic time, nabuo po ang another group of Fab Jazz. Then about sa mga members, wala nimi audition. Kani sila tanan are all professional musicians, so wala na diretso na dayon ng part sa member of Fab Jazz. Well, great to know that, sir, no? Pero compared sa other genre, parang na-in-love jud kayo mo, nahilig jud kayo mo ni ining jazz og bossa nova? Well, kung ibutang na to sa simple na butang, lahi ang quality and sound sa jazz kumpara sa mga ubang genres. In my opinion, mauni ang nakapa-unique sa jazz, especially na sa ato ang generation karon wala tayo yung maka-appreciate ani na music, especially in my age. Na ang mga hilig nila kay mga pop, mga sikat karon, especially ka ng K-pop. Friends of mine tell me na, isa man ang music niyo, tiniguhang man na. I rebut by saying na I grew up listening to these tunes and I like it for what it is. And I'm very glad that my dad had introduced me to jazz at a very young age. If not, wala kung ako nakadevelop aning complex music taste. I agree with you, sir, no? Gunta, magpabilin pa inyuhang hilig ni ining jazz o bossa nova aron nga maglanog-lanog pa sa kahanginan ang kining very chill nga mga musika. Pero kamo ba, sir, isip ko sa kabanda, unsa ba inyuhang murag i-consider nga dream performance gid ninyo? Sa pagkakaroon, na YouTube channel ng Fab Jazz. So, we upload videos on a weekly basis. As to mga dream performance, I would say na kaning grupo pwede kayo siya maka-perform sa Java Jazz Festival. It's a 3-day annual musical event held in Indonesia. So kaya-kaya kayo sa grupo ang maka-perform dito sa festival na to. Wow, todo support give me sa inyo Fab Jazz, no? Gunta puhon-puhon kung okay na ang tanan, makita mo na mo personally nga mag-perform jud. Pero sa mga nagasugod pa ba nga magbuo og banda or kining aspiring, no, nga mga singers, aspiring nga mga vocalists, aspiring kini mga band members, unsa ba inyong mensahe alang kanila? Ang message na pwede na ako siguro mahatag sa mga nagsugod pa ng mga batanon, hilig magbanda. O sige lang yun, o sige yung practice, mga pinaka number one yun, o dapat hindi ka ba late, pero may sa inyong mga practices. It's importante po. And respeto sa matag-isa, matag-usa. Mga yun na siya. Well, sakto ka diya, sir, no? Kinahanglan yun yung mag-practice always, ingon man na cooperation o unity sa matag miyembro sa grupo aron nga maka-perform mo pag-ayog, makahatagin mo og best performance ever sama sa inyong banda. Og speaking of performance, mga kapuso, let's dive to the beat of the jazz, kauban ang bandang Fab Jazz. When the cold wind comes, I go where the dahlias bloom. I get drifting back to your corner room.
go out to lunch. Some Jamaican food. The sunshine will break, coming out of the rain. Up on the road, there's a hurricane. While the city breezes over, we'll be strolling down the shore. Can she bring me to life once more? Wow, galing-galing naman. Thank you so much for giving us full entertainment this morning. Mas alive na kami dahil sa inyong performance. Thank you so much, Fab Jazz. Mga kapuso, relax lang mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.